DNF. Flat. Bad. Okay, magandang umaga mga kapadyak. Tayo sa headquarters ng 91st Infantry Battalion dito sa Aurora. At so mag-start na po ang duathlon. Ito, medyo excited na, nagpapa-prepare. Nandito na yung mga army, nandito na yung mga start, saka yun yung mga participants. Pinupulikat po siya. Pinupulikat na agad! Shout out sa mga babaklas! Kaya na ba kita tinatawag eh? Ayun ka, snabero ka eh. Hindi ka napapansin. Ready na ba? Mga kaibigan ko, pre. Ram na balikes. Hi sir, morning. Hindi na sila sumali. Ha? Kasi gusto na rin makita yung galaw ng Aurora bikers. Ako, patay tayo dyan. Nahihiya nga ako isut. Nahihiya ako isut yung jersey na ito eh. Mapapahiya. Huwag mo ipapahiya, pre. Camera man lang ako. Ito, dalawa pa camera ko. Sir. Oh, sir. Morning. Sir, good morning. Morning sir. Asan po ma'am sir, yung Aurora Bikers? Sir. Hi. Morning. Dito na po sila, good morning sir. Marian Bikers sirs. Yun, Marian Bikers. Kuya Tim, dalawa lang tayo, nakakahit. Ayun ka pala eh. Nakuha mo yung number mo. Ayun, sige. Sir ma'am, nandito rin tayong sexy Kaya biker. ako mag-ano. Grabe. Dalawa lang din naman kami. Ayan, mga sexy. Yan pala yung sexy ma'am. Ay, ito na po ma'am. Ma'am, good morning. Welcome sa Bot sa Sinatala. Nasakit ka ba? The 1st Sinagtala Battalion Run Bike Run. Ito ang Team E-Boys. Yan. Team Sexy Bikers, Aurora Bikers, mga taga Bacalao PNP, Baler PNP, at mga taga Sinagtala at saka Tarlac Mechanized. Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos na makapangyarihan, kami po'y nagpapasalamat sa umagang ito, Panginoon. Hey, ma'am? Sir? Hey, sir. Mag-randa, babalik na lang. Baka wala na. Yes, sabay ba, sir? Sabay-sabay na. Sabay, sir. Wala, sir! Mga galakbay. Halika na, sir. Nagulat. Na kayong lahat. Game, game. Silikan naman, may sexy biker. So yun, hinihingal na ako. Agad-agad. Eh, Rogelio eh. Nasa harapan. Eh, dahan-dahan lang. Bike transition. Yes. Nakasurvive sa run nang hindi naglalakad. Ay, ito naman. Hop, hop. Grabe. Ciao, Bella. Woo! A few moments later. DNF. Flat. Bad. Ang ganda pala ng pacing. Yay! Shit happens, sabi nga. Mag-video na lang kata. Okay, so minalas. Nag-patch tayo, iniwan na tayo ng mga kasama natin, as in wala na. Try natin humabol, never give up. Okay, so mga
15 minutes siguro, lamang nila. So try natin habulin. At least man lang makatapos. At maabutan yung dulo. So, ano naman tayo sa pagbabike? Kahit paano, so tatry natin. Go, go, go! Tipid, ma'am. Oh, tumatakbo ng pabalik. Sabi, nagtatatakbo na sila. Sali ka pala. Naplat nga eh. Naplat. Okay. Walk course, hindi run course. Walk na lang ako. Dalawang binti na, kaliwat kanan na. Wow. Kahit paano, may kaapiran. Go, go, go! Thank you. Final 400 meters. Let's run this. Collapse kung collapse. Whoop! Hindi pala kaya. Konti pa. Huli man at magaling. Nakatapos na yun. Huli man. Nakangiti pa. Grabe. Salamat, sir. Finish line. Thank you. Sige, sige. Bago ako mag-collapse. Second placer, Joshua Cuyos. First placer, Gusto Rogelio Visconde. Rogelio Visconde, sir. From first category, male category, first bracket. Rogelio Visconde, congratulations, sir. Team E-Boys. Judy Ace A. Arcelia, first placer from Team E-Boys, second bracket, male category. Second placer from Team E-Boys. Ako, kinopo naman.
Ramon Kailing. Inakot na talaga ng Team A boys. Nakakuha siya ng 1 hour, 19 minutes and 22 seconds. Congratulations, first placer, second bracket, may category. Benigno S. Molina from Marian Bakers. Nakakuha siya ng 1 hour, 17 minutes and 7 seconds. Rubio. Ay, Si Ma'am Rizan. Ma'am Anarisa Mendoza. Nagkabaliktaran tuloy. 1, 2, 3. Okay, dahil nagkabaliktaran, group picture na lang yung 1, 2, 3. Okay. Oh, palakpakan naman natin dyan. Pwede.